Nasamsam po ng kapulisan po ang tinatayang 748,000 pesos na halaga po ng hininalang shabu at naaresto ang dalawang lalaki sa isinagawang anti-illegal drug operation sa bayan po ng Labrador, Pangasinan. Ayon po sa Pangasinan Police Provincial Office, isinagawang operasyon po ng Provincial Drug Enforcement Unit or PPDU bilang lead unit, katuwang ang iba't ibang mga unit ng pulisya, ang Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Region 1. Kinilala po ang mga naaresto bilang isang 43 anyos na bus driver at residente ng Labrador, Pangasinan at isang 38 anyos na dating empleyado ng gobyerno na residente naman ng bayan ng Lingayen. Na-recover mula sa mga sospek ang 3 pakete ng naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang bigat ng 110 grams at baybas at budel money, cellphone at 2 pitaka na ginamit umanong lalagyan ng droga at 2 motorsiklo. Matapos ang pag-aresto, dinala mga suspect sa pagamutan para sa medical at physical examination bago isinailalim sa forensic examination ang mga nakumpiskang ebidensya sa Urdaneta City Satellite Forensic Office. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Labrador Police Station ang mga naarestong individual habang inihahanda mga kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM News.